Let's balance the sheet! Antindi nito. Ano ba dapat ang eksaminin ng isang CPA? Ang dami nagtatanong sa akin, Mr. Maestro, ETM, sir, ETM. Sino ba dapat ang gagawa ng financial statement? CPA o kaming mga kliyente niya? First, kailangan natin sagutin, ano ba dapat ang i-audit ng CPA? Ano ba dapat i-audit niya? Yung books of accounts mo? Or yung financial statement mo? Ang laking question yan eh. Hindi ko alam kung ilang taon na yung CPA. Pero, sasagutin tayo ng tax code. Ano problema natin? Ano ba dapat ang i-audit ng CPA? Anong dapat i-examinin? Okay. Kung mapapansin nyo yung kanilang tinatawag na independent, wow, ang tindi ng salita ah. Independent CPA report. Ang nakasulat doon, ang in-examine nila ay financial statement. Okay. Ang tanong, yan ba ang pina-examine ng batas? Ayun. Specifically, yung tax code. Yan ba ang pina-examine ng batas? Eh, di tanongin natin yung tax code. Oh, Sir ETM, ito ho yung tax code. Oh, ito yung tax code, ah. Kung sino man may gusto sa inyo, bumili na ho kayo. Okay? Yung kikitain ko dyan, nagre-research so ako eh. Ito, yung librong ginagawa ko ngayon. Alam nyo po ba na may 59 assessment activity o 59 assessment techniques ang BIR? Na-chronicle ko na ho yun eh. O basahin natin. Ang tanong is, ano ba dapat examine ng ng CPA? Kasi litong-lito na kami, Mr. Maestro. Hindi namin alam kung books of accounts ang dapat examinin o financial statement. Hindi, basahin natin. Ang sagot makikita natin sa section 232 ng tax code. Ganito ang nakasulat. Nahanap ko pa. Sabi dito, provided that corporation, companies, partnerships, or person whose gross sales, earnings, receipts, or output exceed 3 million pesos shall have their books of accounts audited and examined yearly by independent certified public accountant. Galing ho sa tax code ho yun. Hindi galing sa akin. Maliwanag ang sagot. Ang pinag-examine ng batas ay books of accounts. Ang in-examine, financial statement. Meron na bang kasalanan yung ikaw na kliyente niya at yung CPA? Of course! Nagkamali ka. Ang pina-examine ay books of accounts. Ang in-examine, financial statement. Yan ang katarantaduhan ng ibang CPAs. Yan ang mga malaking kalukuhan. Bumibili ka ng serbisyo na hindi mo kailangan. Bumibili ka ng serbisyo sa isang CPA na mali ang ine-examine. Diba? Million-million pa yung sa Makati, yung mga CPA sa Makati, million-million mag-charge. Hundred thousands. Pagkatapos ang examining financial statements. Okay, ganito na lang. Turuan ko na kayo, ha? Total, tapos na ng 2017. Itong 2018, turuan ko kayong gumawa ng contract para sa CPA para hindi kayo naloloko. 10 taon na kayo niloloko ng mga CPAs nyo, 20 taon na kayo niloloko. Bakit kayo niloloko? Eh, financial statement ng ine-examine. Ano ba ine-examine? Sabi ng batas. Sabi ng tax code. Books of accounts. Audited and examined. Audited and examined daw, sabi ng section 232. Ha?
Oh, di nawalan ka ng pera. Di ba nakapanlulo mo? Niloko ka ng CPA mo? O sa susunod na taon, huwag ka na magpaloko, ha? Turuan kita. Pumunta ka sa aking taxationprofessionaluniversity.com. Turuan kita ng mga dapat mong malaman para hindi ka maloko ng CPA mo, para hindi ka rin maloko ng mga corrupt na BIR officials. So, alam mo na ang sagot dito, ha? Okay. Tumatanggap po tayo ng donasyon para ho dito. Okay? Ang magdo-donate po, ang unang-unang makakatanggap nito. Okay? At wag na po niyong kalimutan. Bumili na po kayo nito. The Books of Entries. 1,675 pages. Para ho yung libro nyo na i-examinin ng CPA, meron namang laman. Hindi na ba kayo nagsawa sa 25 years nyo sa negosyo, yung inyong libro ay walang laman? Ayan. Oh, pag-usapan natin, ha, yung susunod kong topic. Sino ang gagawa ng financial statement nyo? Kayo ba na taxpayer? Kayo ba na kliyente ng CPA? O yung CPA? Pag-aralan natin, ha.